Turtle? Turtle? Wow! Ma, anong masasabi mo na dalawa ng vlogger sa pamilya natin? Na hindi malalaos dahil hindi naman sikat. Ayan na. Dumating na ang mga old. Tita Aris! Hi! So, after namin mag-lunch ni Ate Mara, dito naman kami dumiretso sa Kalatagan. Isang beach house siya na private. Solo namin yung place. With the whole fam. Sige, kuya. We need more water so we can jump properly. That's so scary. Wait, turn cold, nice floaty. Oh yeah, that's nice floaty. Wait. Ito ang surprise namin sa'yo. Nabili na natin to. Nabili na natin to. Pinalang lang ako eh, tapos pino ko lang papel. Nandito na ang family. dati si Ate Mara lang yung nagsasalita mag-isa sa camera ngayon. Ako na. Oo nga, pero ikaw na nga. Ikaw nga. Sel, kakain. Seafood dinner. With fam. Yung crab na iwan. Hi, kuya. Hi, vlog. Hi, vlog. Welcome Hi, to my blood. life. Hi, blood. Hi, ate. Sino kayang kausap? Ate, pwede ko rin kami ng chinelas, ma'am. Gagalat ka. Si mother na workaholic. Workaholic. Ang gusto kam? Oo nga, set. Dapat yung yempo masasayang. Ay, aso! Set. Huwag dyan i-rerekta. Ibabawas sa pinggan. Wala lang serving spoon. Ano sabi mo? My family. My family. Kurt, my family. Hihihi. Where are you? Hihihi. Meron ditong bowl. In the boat? Hi, Tabel. Hi, Ate Chiki. Hello. Hi, Ate Cam. Hello. Hello. Yes, Yes, Pare kukuha na kita ng ulam sa lumo. pa. Meron pa, meron pa. Ate Chiki. Hindi na mag-agad to.
Pare, panligo ko bukas. Tara, pwede naman. Kumagantok na ako. Oo nga. Sabi namin, hanggang mamaya, hindi, may tubig na. Dito. Dito tayo. Tay, wag mo muna i-start. That's my brother. Huh? That's my... He's my little brother. No. Stick, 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 stick. Hi, Cam. I need a stick. Then put it here. Something. Bibilib, oh look. Fragile. Bibilib, look at that. Bibilib, oh. Mami, magpipilin ako. Marami ka? Bodega? Ayoko lang, ay, nice. Bakit walang apoy. Hindi ko makita. Yan, at mahawak. Oh, kasi lang. Marshmallow. Ganyan naman. Woo! Ito yan. Malaki ang pier sa Kalaka. Hindi ko pa nakikita ang pier ko. Bagong gawa. Kaya pinamalupit. Uy, may anima, ay ano? Turtle? Turtle? Wow! Oh my gosh! Ano nag-uho kayo ng... Cute! Huwag yung anahan. Baka matako. Hoy. Cute. Boom. Kami naantok na. Bawal. Sinabi sa... Namalan kasi na mama kasi naiwan yung crab kahapon. Hi, mama! Aray ko. Oh, gee. Hi, kuya! Say hi to my vlog! Hi, vlog! Hi, vlog! Welcome to my guys! Hi, baby Liv! Say hi! Say hi! Baby Liv! Camera. Hi! Smile, smile! Smile mo na! Smile! Snap. Sa camera, bibili. Kompleto na. Hindi na nakapicture ng family picture eh. Sika puno. Yummy, bebe. Dinadala ko namin yung t-shirt. Kompleto, ano na. Ano nililig ko?
Ang bagal! Ba't wala na kalaban din eh? Dalawa pa. Hindi ka kasali ang dalawang yun. Games ka na. Basta pag ako magluluto, hindi. No tipid.